Today is last day na namin dito sa DICT. Parang nasisiyahan kami na nalulungkot. Kasi, ayun nga, tapos na kami. Tapos, nalulungkot kami kasi mag-isa na si Ma'am Kim doon. Aantayin pa niya yung pagbabalik ni Ma'am Alicia. Tapos, ayun, parang mamimiss namin yung environment nila dito. Pero syempre, masisiyahan kami kasi makakauwi na rin kami sa amin. Tapos na yung aming OJT live. Ayan o. Tapos guys, may gaganapin mamaya. Guess what? Magpapakain tayo. Syempre. So, since last day na namin, sobrang nakakalungkot. With crying emojis. Last pass. Dito po yung office ni RD. Sayang wala siya ngayon. Tapos dito naman po sa pantry. Ayan guys. Parang yung miss ko. Yung makiki-toast dyan ng tinapay. Hindi ko lang nararamdaman ko. Ito pala yung view. Tapos guys, yung tower pala nasa taas. Ang dami namin natutunan. Hindi lang sa academic. Nadagdagan yung family. Nadagdagan yung mga kaibigan, mga ate, kuya, nanay, tatay. Yung tipong pag-lunch to lunch. Kung may extra time ka pa, dito ka tatambay, manonood ng mga pagod na pogi. Yung first day guys, parang ayaw na namin pumasok kasi tinatamad kami tapos parang wala kami sa mood tapos parang baka mahirap yung environment, mahirap mag-adjust, may mga toxic, mahirap magsama, kaya stress lang. Pero guys, hindi parang iba yung pinaramdam. Iba kasi yung pinaramdam nila sa amin. As in na parang anak talaga. Parang kapatid yung turing. Kaya, ayun, matulog kami. Sana kami. Pero, balang araw siguro. Balang araw, babalik kami ulit dito. Next week. For certificates. Pero hindi lang dahil dun, hindi mo sure.
Pabalik kami dito, hindi na as OJT siguro or as applicant na yun. Hindi natin alam guys. Pero thank you talaga DIC. Sir, excuse po. Sir, pa-hi. Ay, hello! Hola! Ano to? Sir, maganda po sa kabila, sir. Halina, ano na? Vlog, sir. Vlog! Hello, I'm vlog! Sir, maganda po sa kabila. Oh, tara! Tara, sige po. Sa baba naman, guys. Hello po. Sir, mag-isa ka po. Ay, sir. Sir, pa-hi. Sir, merienda po sa AFD. May alis pa rin kayo? Yes, sir. Yes, sir. Sir, merienda po sa taas. Sunod. Sa wifi, wala pa. Bigyan ka sa atin. Ito.
far. Pinaka-exciting part. Chan. Ano pag di ako makababa, talon na lang. Ay, i-document mo yung... I-document mo yung pagbibihis. Document mo, pagbibihis. Nagre-record na ba? Yung nagre-record mo? Wala. Wala ka pala sa... Paano palitan yung pan? Nagawin kang first. Yan naman nagtutuloy. Dun sa grade 3. Dun sa grade. Yan. Circle lang. Baka hanggang... Yan, okay lang yan. Line mo. Ayun, sa gilid siya. Sa baba mo kasi hawakan. Helmet. Okay na yan! Stop muna! May parang ang seryoso mong sakit kanina. Thank you, DI